Hi guys. Nagko-connecting. Sana tuloy-tuloy na. Sayang pa naman yung ring light ko. Wala na. Oh, wala na. Hello po kay Marvin Ikay na po. Camille Channel 0.7. Hello po. Sayang yung kanina. Kaya nangyari. Wala, 6:02 na pala. Hello, Urban Farmers Kitchen. Drinking nose. Hello po. Urban Kitchen. Uy, follow nyo guys. Bait yan. Legit yan, legit. Legit yan. Mga legit po dito yung mga tao. Yan, nagko-comment. Pangat talaga ng cam. Wow. Sige, sige. Eat well. Sana pwede na ako makagamit ng cellphone? Oo, medyo okay na. Pag start ko kanina yan, 8 na. Oo nga eh. Kanina talaga grabe. Parang nag-ML lang ako. Ang lag. Ay, thumbs up. Wait lang. Wait lang ah. Dito muna. Urban Farmers Kitchen. Ay, nakasub na. Ayan na, okay na. Urban Farmers. Ngay. Promise guys ha, kapag naka 1K na ako at dito na ako sa phone, TikTok na talaga ako. Wag lang yung sayaw. Hindi ko kaya yung sayaw. Drama lang siguro. Yan, shoutout sa po. Hello po. Ano? May ano yung magsasasab sa akin sa Messenger. Tuloy. Oo nga eh. Sana. Kasi sayang din yung, ewan ko kung ilang minutes ako ngayon. Oo, promise. Magti-TikTok ako. I swear. Nandito kayo lahat, di ba? So, swear talaga. Kapag naka 1K talaga ako. Tapos, phone na talaga gamit ko. Kasi yung pangit kasi mag-TikTok kapag ganito yung quality yung video ko eh. Yung sa laptop. Malingay. Ay, sige, ingat. Ingat, HDR Creatives. Oo, mag-TikTok ako. Basta wag lang yung sayaw. Hindi ko kaya. Ako, mamaya na yung sub to sub. Ang dami. Sayaw dapat? Kaya sayaw dapat. Di ko kasi kaya yung ano to, yung mga, ewan ko, depende. Drama siguro, kaya ko. Drama, comedy. Ang TikTok na din kasi ako. Kaya lang nag-stop muna ako kasi concentrate muna ako sa watch hours. Nakita ko kasi yung ano to, yung watch hour ko, Diyos ko. Hindi nakaabot ng 200, 300, or 500. Sabi ko, baka makaabot na ako ng 1K tapos wala pa akong watch hour. Ang hirap. Kaya mo yun.
Oo nga 'no, challenge. Tama naman, may point ka dun. Tama. Sino ba dito nagme-makeup na tutorial sa vlog? Labahan mo uli yung bagong sampay mo. Ang ano, gusto ko nga gagawin yung ano 'to, yung sayaw para sa frontliners. Hello, Family Tree Vlogs. Okay na ba yung connection ko? Hindi na ba lagging? They're drinking nose. Oo, papawis wall. Wow! Bakit? Nag-yoga ka ba? Maligo ka ulit matapos maligo. Ano yun? Okay, okay. Oo, kasi sayang kasi yung ring light ko para maliwanag. Dalawang ring light yung ginamit ko. Isang clear white tapos isang warm yung light. Oo nga eh, sana tuloy-tuloy na. Ay, sino pala dito nagme-makeup tutorial na nagvo-vlog? Yung suggest ko yung ano to eh, yung felt cloth. Maganda yung background para at least ma-enhance yung mukha. Yun kasi yung invite sa akin eh, lalo na sa mga products. Not counted muna kanina. Okay. Okay, sige, sige. Oh, pasensya na ah. Nagulat din ako. Sabi ko, wala, bakit ano to? Buffering. Oo. Ito, nabili ko lang guys sa ano, sa Shopee. Ito. Shopee. 700 lang. With stand na siya. Hindi ako marunong mag-makeup pero gusto ko. Oh, try nyo. Yung mahirap lang kasi sa makeup, dapat yung background mo maganda. Yung mostly ginagamit sa makeup na background, pastel colors, yung neutral lang. Ano nga to? Yellow, minsan orange, ano pa ba? Maroon, pwede din. Khaki. Parang ganun. Sino nga yung ano to? Sumikat na vlogger na nag-makeup. Yung si babaeng marangal. Tama ba? Siya ba yun? Ito, maganda to, yung ring light. 700 lang bili ko sa Shopee. Pero tignan nyo muna yung reviews kung maganda. Kasi minsan na-hide nila yung reviews, lalo na sa Lazada. Marami na-hide yung negative reviews. Sa Shopee kasi makikita mo. Hindi ako marunong, Diyos ko. Tapos, sensitive yung mukha ko. Hindi pwede sa, ano to, makeup. Oo, 30 na ako. Oo, 30, promise. Kaya nga kapag umaalis ako, marami nagsasabi, bawal minor. Kaya minsan, ewan kung matutuwa ako o mainis ako. Kasi syempre, nasa labas ka, sasabihin ka, bawal minor. Tapos, papasok ka sa bar, bawal minor. Oo, kasi dahil din siguro sa build ko. Payat kasi ako. Mapayat ako. Yung height ko kasi ano to, 5'4". Pero kapag nasa sapatos, 5'6". 1 inch yung dagdag. Uy, hello talents, TV. Grabe, nakabata pa na. Oo. Kaya nga ano to eh, nag-try din ako mag-vlog, milk tea. Akala ko nga magtataba ako. Hindi, lalo akong pumayat. Hindi, 30 na ako. Magto-31 na nga ako this November eh. Oo. Kaya nga minsan ano 'to, ilang beses na akong nakamalan, na sinabihan na minor. Sa jeep, "Student po ba?" Sabi ko, "Hindi, hindi po, hindi po." Eh, minsan kapag nagva-vlog ako, yung on the spot vlog, hindi nila namalayan na vlogger ako kasi mukha daw akong estudyante, parang wala lang. Sana all may ring light. Okey kasi kailangan, eh, lalo na yung main ano 'to, kailangan ko sa vlog ko, yung magandang kailangan kong dalawang ring light para at least, maliwanag. Tapos yung audio ko dapat maganda din. Kulang pa nga 'to, eh. Meron pa yung parang spotlight, yung ginagamit ng ibang vloggers. Sana
Mura lang 'to. Kaya lang sa Shopee ngayon hindi ka maka-order kasi 'di ba yung virus ngayon. Ayun na nakita yung dalawang light. Eh, minsan kapag ano 'to, nagvo-vlog shoot ako, hindi requirement yung nakasalamin kasi na-reflect yung ano 'to, yung ilaw. Kaya minsan nagco-contact lens ako. Sira kasi yung mata ko, eh. 450, 470, yun. Farsighted ba? Oo, farsighted. Mahirap din kasi lalo na kapag yung drinks ko is frap, natutunaw dahil sa init ng ano 'to, ng ring light. Yun. Shoutout sa 13, ayan. Naku, sana tuloy-tuloy na 'to. Ay, Angie Bajada, tama ba? Tripod, very lang. Nasira. Grabe. Akala ko ano yun, hugot pala yun. Mababa lang. Oo, kaya guys, ingatan niyo yung mata niyo. Ang hirap kasi kapag ano 'to, sobrang labo yung mata niyo. Lalo na kapag mag-travel kayo or mag-swimming, magbakasyon, ang hirap kasi kapag ano 'to, malabo yung mata. Tapos prone ka talaga sa ano 'to, sa migraine. Yung nakakainis kasi sa migraine, parang sakit ulo siya pero sa ugat. Sakit, sobrang sakit. Kaya ayoko nga ano 'to, minsan nga ano 'to, nagvo-vlog shoot ako, tapos 13 drinks, grabe. Yun yung pinakamaraming drinks na na-cover ko, pero bayad na yun. First talent fee ko yun sa isang milk tea, grabe. Tapos hindi ko actually dapat ano 'to, magje-jeep lang ako, kaya lang hindi ko kaya kasi ang bigat, sobrang bigat yung dala ko. May dalawa akong 1 liter tapos ilan ba yung large? Um, 8 yung large tapos dalawa yung medium tapos isa or dalawa na small, challenge. Hindi kasi ano 'to, na-invite ako nag-PM kasi sa'kin yung owner kung puwede ko daw i-vlog yung milk tea products niya. Sabi ko, "Okey, puwede sir, pero may talent fee ako," parang gano'n, sinabi ko. So, yung rate ko lang, eh, hindi pa ako naka-reach ng 300 nun, hindi pa ako nag-reach ng 300 subscribers. Tapos sabi ng vloggers na ano 'to, maglagay na ako ng TF kasi sayang din yung effort ko kapag ayun, 2,000 yung tapos, magse-send siya magse-send din siya sana ng ano 'to, milk tea tower kaya sabi ko, "Sir, hindi ko kaya kasi ano 'to, ako lang mag-isa magte-taste test." Kasi yung mga kapatid ko hindi mahilig sa milk tea, lalo yung nanay ko hindi din sila mahilig. Kaya ayun, oo, kumakain or nagluluto. Oh, pero okey lang, ayun, oh, na 14 at least tuloy-tuloy na yung ano 'to, yung video. Kanina grabe, reconnecting. Pero yung ano 'to, bago lang ako dito, eh, sa vlog. Tapos, yun nga, nanakawan pa ako ng phone, guys, sa Dinagyang, yung festival dito sa Iloilo. Nanakawan pa ako, isang babae. Grabe ang bilis. Fault ko naman kasi ano 'to, hindi ako nag-iingat, hindi ako kasi na-take advantage siya, kasi wala pa akong tulog. Eh, pumunta dito yung kaibigan ko from Manila, parang ako naging tour guide. Tapos ewan ko, pagdating ko dito sa bahay, aalis na sila mama, kasama yung mga tita ko from Manila. Yung mama ko kasi from Manila, Las Piñas. Oo. Alam mo, grabe yung effort ng kapatid ko tapos ako para i-shoot yung behind the scenes, yung lahat ng tribes. Maganda kasi yung ano 'to, yung location namin, tapos yung view, tapos yung video. Tapos after ng lahat na-perform yung tribes, nagulat na lang ako bakit ano 'to, yung parang may kulang. Hinanap ko yung phone ko, kasi may kasama yung stabilizer nandun sa bag ko. Nagulat na lang ako wala na yung cellphone ko. Hindi, nanakaw talaga. Kasi nagtanong kasi kami kung kilala niya yung babae, kasi yung babae nasa gilid lang ng tita ko. Yung target niya talaga yung bag ng tita ko.
nung umalis si tita ko, kapatid ko na babae, tapos yung mama ko, una sila bumaba. Yung ang naiwan ako, tapos yung isang tita ko. Nag-aayos kami, timing kasi, naglalagay ako ng sapatos ko. Tapos parang pinatong ko lang yung cellphone ko sa bench. Hindi ko na malayan, nakuha na pala yung phone ko. Ayun. Mahal pa, mahal pa naman yung phone na yun kasi bigay lang sa akin yun, birthday gift sa akin kasi gusto daw nila birthday gift ng kaibigan ko kasi gusto niya mag-start ako mag-vlog kasi sayang daw yung mga ideas ko. Ay ayun, unti-unti ko siya binabayaran, naka-plan pa naman yun. Boss ko dito, kakauwi ko lang. Ay, Louie Channel. Pwedeng ba mamaya? Ay, sige, sige po. Oo, walang problema, walang problema. Yung, oo, ang hirap. Grabe. Pero so far guys, ito yung Huawei ginagamit ko. Maganda siya for vlog. Um, Maganda yung storage niya, yung video quality, yung audio, yun. Kasi nag-research kasi ako sa YouTube ko ano yung magandang phone for vlog. Marami nagsasabi na iPhone, kaya lang hindi ko afford yung iPhone. Hanggang Android lang ako. Yung Oppo kasi may ilan maganda, kaya lang parang best yung Oppo when it comes sa selfie. Yung Vivo okay na din. Huawei Nova 5T. Yun. Ito. Yan. Maganda siya. Sobra. Tapos ang ganyan lang. Pero nasa 18K ata to. Oo, nasa 18K. Meron din. Oo, actually, yung Sony user ako dati. Sony user. Kaya lang yung problema ko sa Sony, once na overcharge mo siya, nasisira agad. Kaya kapag no-overcharge, sira na yung battery. Mabilis na to. Oo, mabilis na to. Oo, promise. Hindi ako sponsor ng Huawei pero so far ito maganda talaga. Tama yung sinasabi ng mga vloggers. Ako si Doggy. Maganda to sa gaming guys, lalo sa ML. Sobrang smooth niya. Sobrang smooth. Tapos kapag makeup tutorial kayo or vlog, ang ganda din niya. Ganda din. Kaya lang yung downside nito, yung earphones niya is type C. Hindi siya yung typical na earphone na na ano nga to? Yung isaksak lang. Ito type C. Type C, ayan o. Type C. Parang ano to, same sila ng port ng charger niya at yung earphone niya. Huawei issue. Oo. Pero okay naman. So far okay naman. Kasi ito, grabe yung security, ano to eh, yung security patch nito. Kasi may face recognition at may thumb recognition. Kaya hindi talaga ma-open yung phone mo. Sa itsura at sa fingerprint. Tapos may Google pa naman. Tapos, balak ko din. Oo. Oo, sobra. Ang ganda to, promise. Hindi siya naglalag sa games. Tapos, mataas yung storage nito. Sobra. Kaya mostly yung editing ko, mga videos ko, dito ko nalalagay lahat. Kaya nga dyan ako asar. Oo, sa totoo lang. Ang mahal kasi ng ano to, yung earphones dito. Mahal. Kasi type C. Sobra. Kung gusto mo yung ordinary na earphones, kailangan mo bumili ng connector. Lang nga to, wait lang. Sa 8 ata to eh. Wait lang. Check ko sa settings. About phone. Ang internal storage niya is nasa, ano ba to? 136 GB. Yung RAM niya, 8 GB. Okay na. Marami akong games dito at maraming apps for editing. Oo, tama.
8 GB yung RAM niya, tapos yung internal storage niya is 136 or 138. Yun. Ang bilis niya. Host, ano to? Host random. Basta yun. Hello to everyone. Pa-shoutout naman sa host. Hehe, bago mong pasok. Ay, okay lang po. No problem. P Oo, yung P20 maganda din. Maganda din dun. Yun ba yung ano to, yung camera niya yung parang bilog, tapos apat yung camera. Ito apat kasi yung lang. Apat kasi yung camera nito. Meron siyang pang close up, meron siyang pang wide range. Tapos meron din siya yung ano pang nga dito, basta ang ganda ng camera nito, promise. Sana all may ProMate. Uy, maganda din yun, yung ProMate. Mga friends, sinasabi namin. Yan din yung problema kasi lalo kapag mag-vlog ka, yung hinanap mo talaga is yung storage. Yung storage. Tapos kapag maraming storage ka, naglalag kasi minsan yung video mo or phone mo. Tapos dapat maganda din yung video pati yung audio. Yun din yung hinanap ko kasi. Tapos ako gamer din ako. Kaya kailangan ko din ng magandang quality na phone. Kaya ito, maganda nga. Based sa nakita kong tatlong vloggers, yung sikat na vloggers ngayon, si ako, si Doggy, nakalimutan ko yung isa, yung dalawa. Basta yung na-rate nila to, so far ito yung most applicable sa vlogging. Kaya lang ito, yung equipments niya, lalo yung microphone, Type C kasi yung microphone niya ginamit ko dito, yung para for vlogging. 2,200 yun. Yun. Diba ako shoutout. Hello po, MCJ. Ano pa ba? Marami ako dito na ano to eh. At ito yung wall ko, plywood to guys. Kaya hindi ko na kailangan ng ano to, yung binibili nilang parang frame. Kaya hindi ko na kailangan ng ano to, yung binibili nilang parang frame. Kasi yung iba kasi sementado yung wall nila. Ako kasi plywood. Kaya thumbtacks lang, tapos felt cloth lang yung nilalagay ko for background. May bago ulit sa Huawei. Oo, yung wait lang, yung 13K ata, oo. Same spec sila nito, ni Huawei. Ni Huawei Nova 5T. Pero maganda daw yun. Based sa nakakita kong reviews. Nasa 13K lang, oo, nasa 13K. Pero hindi ko lang alam kung magkano sa mga, ano ba, sa Memo ba yun? Memo, Globe, or Smart. Alam ko meron silang ano to eh, mga promo or yung plan ba nila? Marami nga nilalabas yung ano to, yung Huawei, yung yung mga mid-range nila, yung 13. Ito, sabi daw nila ano to, flagship killer to eh. Kasi parang yung specs niya, parang same sila ng specs ni Huawei P20, yung sinasabi ni, sino nga yun? Ni Talents TV, yun. Parang same specs sila. Ano pa ba? Ano to? Ginagawa ng lahat ng hanggang. Uy, thank you, Ma'am Shi. Ngayon ko lang nabasa yung sa GC. Adobo with liver? Wow, sarap yun ah. Masarap yun kapag ano to, may ano pa ba? Anong part niya ng adobo? Kami kasi ano to eh, kapag adobo, it's either pritong isda. Wait lang, kunin ko lang yung ano to, yung microphone na ginagamit ko. Wait lang.
Ito yun, oh. Boya. Ewan kung nakakita niyo. Type C lang to. Yan. Yung iba kasi ano to, parang connector. May connector. Kasi ito sa akin, hinanap ko talaga yung Type C. Yan, lalagay ko lang dito. Yan. Ang ganda. Ang ganda yung... Oo. Kaya yung sa KineMaster ko, lahat ng uploads ko ngayon, naka 4K quality yun. Kaya sobrang bigat sa ano to, sa pagpasa ng mga videos. Yan, ito yung microphone ko. Yung mas malaki pa dito, yung ginagamit ng mga photographers. Nakalimutan ko yung tawag nila doon. Boya. Yan, Boya. Ewan kung may nabibili din sa Shopee, Lazada, pero nakatakot kasi, ay, eto din, yung parang dead cat, yung tinatawag nila. Yan. Ito kasi parang yung purpose niya para yung hangin hindi ma-capture ng microphone. Ito condenser tawag nila eh. Yung ito, parang sponge. Tapos ito yung mic talaga. Tapos ano pa ba? Yung iba kasi gumagamit din ng bracket. Ayan, yung bracket. Lagay nila dito yung microphone, yung camera. Tapos ito yung stabilizer ko, guys. Yan. Ito. Medyo mabigat to. Ito, so lalagay mo lang yung phone mo dito. Ito yung importante sa akin eh, yung microphone. Tapos yung ring. Sa akin eh, yung microphone. Tapos yung ring light. Dikitan. Sige guys, magdikitan kayo. Iwan na lang bakas. Wait lang, ako din. Horse random. Ay. Horse pala. Ay. Okay na pala tayo. Dami muna na-invest. Hindi. Actually, ipon-ipon lang. Iniipon ko. Kasi kailangan ko din eh. Eh, lalo na ako lang nagba-vlog sa sarili, sa mga vlogs ko. Ako din yung cameraman. Ako din lang nagba-vlog sa sarili, sa mga vlogs ko. Ako din yung cameraman. Ako din yung nag-e-edit. Yun. So, kailangan ko yung nag-e-edit. Yun. So, kailangan ko talaga. Mahirap din. Lalo na kasi medyo pasmado ako. Kaya kapag nagvo-vlog shoot ako, gamit yung camera ko. Kapag nagaganon ako, landscape mode, minsan nanginginig talaga or shaky yung kamay ko kasi sobrang pasmado. Kahit gumagamit ako ng stabilizer, yung dalawang stabilizer kasi, gumamit ako ng ganun. Kaya lang nagiging shaky pa rin ako kasi sobrang pasmado. Mahirap din. Sobra. Kaya nga, malaking pasalamat ko din sa Shopee kasi doon ako napamura. Pero din ako nakakita dito. Pero minsan iba, epic fail. Tapos, yung sa tripod naman, yung hinanap ko yung sturdy, yung parang metallic. Meron ako dito metallic, kaya lang mababa. Kaya yun din yung problema ko. Meron din ako dito yung tripod na mataas, matangkad. Pero yung problema, sobrang light niya. Kaya nakakatakot kapag naglalagay ko ng phone dito. Minsan nalalaglag or hindi siya
sobrang luma na or parang peke talaga yung pagkaayos nila. Yun din mahirap. Gamit. Oo, kailangan eh. Gusto ko kasi i-upgrade yung ano to, yung setup ko. Marami din kasi nagsasuggest sa akin na yung unang 3 bids ko, sabi nila ano to, kailangan ko ng background music. Kaya ayun, nag-download ako ng background music. Tapos itong ring light ko, isa lang yung ring light ko, pero naging 2 na. Tapos yung felt cloth ko, yung pang background ko, yun, dito lang ako bumibili. Para at least maging parang attractive yung color, at the same time yung product. Yun. Marami din ako natutunan sa ano 'to, sa mga ibang-ibang vloggers. Nanonood ako kung paano sila mag-setup. Kasi pagtingin ko sa mga vlogs sila, parang ang ganda, parang liwanag ng video quality, parang gano'n. Oo, madami. Oo, kapag vlogger kasi kailangan talaga mag-invest ka, eh. Kaya minsan sabi ko nga, naku kapag naka 1K na ako, tapos kapag na-reach ko na yung ano 'to, yung lahat na requirements. Sana lahat tayo 'no, maka-reach din, hopefully soon. Siguro 'yan masasabi mo talaga na vlogger ka talaga. Grabe, tapos mag-flashback sa'yo yung lahat ng paghihirap mo, yung mga memorable moments, yung lahat tumulong sa'yo, 'di ba? Tapos yung kapag na-receive mo na yung play button, yung award na yung natatanggap ng mga vloggers, yung silver, yung gold, grabe, malaking achievement na yun, sobra. Meron pa nga ako nakita yung ano 'to, yung million ba yun? Million subscribers. Yung award niya is parang customized na ano 'to, yung play button, customized siya. Sa sino nga yun, nakalimutan ko, basta lalaki. Siya yung pinakauna-unang, YouTuber na naka-award ng customized na red play button. Si Judy Ann nga, eh, ka-1 year niya last year pala, last year bago magbagong taon, naka-receive siya ng gold play button. Yun. Tapos yung ibang vloggers ngayon na sila naka-receive ng silver button or yung 1 million subscribers. Ang galing. Ay, shoutout sa 15. Hello po. Half hour na. Thank you sa panag-like. Guys, kumakain na ba kayo? Kain lang. Ayan, kumakain na din sila sa baba. Kaya after nito, kakain na din. All in one. Oo. Dati ano 'to, nahihirapan ako. Shy type talaga ako. Hindi ako confident sa salita ko. Lalo na kasi Bisaya ako. Pero kailangan kong mag-Tagalog. Kailangan kong mag-adjust kasi gusto ko yung viewers ko or yung wide range yung ano 'to, makikinig or magwa-watch ng channel ko para at least hindi lang Bisaya yung language ko. Hirap. Pero sabi nga nila, wag mong isipin yung pera, wag mong isipin um, yung ano 'to, yung parang wag mong i-pressure yung sarili mo. Basta importante, sikap lang, tapos tulungan, tapos nag-e-enjoy ka lang. Kasi eventually, magugulat ka lang lahat ng paghihirap mo, lahat ng ginagawa mo, pagpuyat, pag-push sa watch hours, eventually, mag-pay off na din, 'di ba? So, yan din yung ano 'to, yung subscribers walang problema, kaya lang yung watch hour talaga yung sobrang hirap. Kaya pasalamat din ako sa inyo lahat kasi 'di ba, at least natulong talaga 'tong ginagawa natin. Diyos ko, nakita ko nga yung watch hour ko sabi ko, "Grabe, hindi ako nakaabot ng 100." Pero ngayon ano 'to, paunti-unti na. Kaya gano'n talaga, wala talagang madali sa buhay ngayon. Pero kapag artista ka sobrang dali lang, kung sila pa. Kaya mostly nga ano 'to, yung mga vloggers ngayon, yung sumisikat talaga yung mga comedian. Dana po, Dana daw, yung mga comedians, lalo na si Miss Everything. Kapor nag-start siya ata sa Facebook, hindi ko alam, Facebook or TikTok kasi wala
hindi siya sigurong marunong mag-ano 'to, yung editing. Siguro parang siya na lang kusa nag-da-dub or nagmu-music kaya nakaaliw siya. Tapos nakita ko yung ano 'to, yung YouTube channel niya, Miss Everything yung pangalan niya. Feeling ko napaka-smart yun kasi yung ginagamit na context ng salita niya is, malinaw yung English niya. Sobrang wait lang, inutusan ako. Dali lang. Ayun. Oo, sobrang linaw ng diction niya when it comes sa ano 'to, sa mga ano 'to, yung mga sinasabing English. Feeling ko intelligent siya, parang inaaliw niya lang yung sarili niya. Kaya naging effective siya kasi ayun, kita mo marami na siyang followers. As of now nakita ko is 27,000 yung subscribers niya, tapos yung views niya grabe, halimaw. Ah, tapos gano'n din si Mimio, nag-start ata siya sa, um, TikTok, tapos si Davao Conyo. Si Davao Conyo mag-ano 'to, mag-TikTok din. Tapos yung parang dinadub niya yung mga mga movies, tapos ginagawa niya yung skit, ang galing niya. Sino pa ba? Si Lloyd Cafe, gano'n din. Si Benedict Chua? Chua ba? O artista na yun, si Benedict. Tapos sino bang naging artista? Si Petra, ano nga yun? Yung babae, nakalimutan yung pangalan niya. Hi, shout out sa 16 viewers. Hello po. Kailangan eh. Lalo na ngayon. Diyos ko, napaka-blurry ng video. Kaya kailangan kong dalawang ring light. Kailangan eh. Lalo na ngayon. Diyos ko, napaka-blurry ng video. Kaya kailangan kong dalawang ring light. Ang dim kasi ng light ko dito eh, sa kwarto. Kaya kailangan ko talaga ng ring light. Makabili kayo kapag wala ng quarantine. Alam ko sa Manila marami diyan eh. May mas malaki pa nga dito eh. Yung ito, may mas malaki pa nga dito eh. Meron nga nag ano to eh, parang improvise, yung parang literal na ring light talaga. Tapos parang ginawa niya lang ano, eto bumili na siya ng tripod. Ang galing nga eh. Oo, nakakatuwa. Sabi ko, hala, ang ganda naman ng quality ng ano to, ng lighting niya kasi napakaliwanag. Mas maliwanag pa dito sa dalawang ring light. Kasi yung isang ring light ko is bright bright light, tapos ito warm, para at least mag-mix yung lighting niya. Sa kanya grabe, tapos yung pinakita niya yung behind the scene, natutuwa ako. Sabi ko, ala grabe, ang creative pala nito. Tapos meron pa nga ano to, yung parang clip clip na ring light, yung pang selfie. Yun din ang kailangan ko. Pero sa ngayon, ewan ko kung makaipon na sana ako ng ano 'to, ng for camera. Pero so far okey naman ako dito, eh. Nasanay na ako dito mag-edit. Dati umabot ako ng 1 week, 2 weeks mag-edit ng video. Ngayon ano 'to, mga 2 days, 2 days or 1 day lang, tapos na. Tapos maglalagay lang ako ng description or caption, tapos na. Dami. Wala lang, shine-share ko lang yung ano 'to, yung experience ko. Ako kasi nahihirapan ako, kaya sabi ko yung alam mo parang na-frustrate ka sa sarili mo kasi yung gusto mong achieve na quality ng video or content mo minsan hindi mo na ano 'to, parang napu-push, parang may mali-mali. Minsan nagre-retake ako ng product. Minsan nga nagdadaya ako, eh, kapag ano 'to, lalo na natapos ko na yung video shoot, tapos nagulat ako, ginawa ko, timing kasi milk tea lang yung cover ko, kaya puwedeng-puwedeng idaya sa ice or tubig, kaya yun. Hi Marie Chris, hello po. Di naman yun. Um,
Ring light. Depende din kasi ako kasi kailangan ko ng ring light para at least actually yung sa Huawei maganda naman kasi meron siyang beauty mode, yung parang pinapaganda yung quality ng video mo, yun, meron siya. Pero ako kailangan ko ng ring light kasi yung product ko yung importante para maganda, yun. Oo, ilaw lang. Oo, kapag ano 'to, ilang watts yung ilaw mo at medyo malapit ka lang, 'di ba, puwede naman. Tapos minsan nababawi lang ako sa ano 'to, sa felt cloth. Meron ako dito felt cloth, wait lang pakita ko, ah. Background. Huwag kayong bibili ng mga ano 'to, yung parang tela or parang poster type kasi advice ng mga vloggers when it comes sa background, huwag kayong bibili ng mga ano 'to, yung parang tela or parang poster type kasi, ang pangit kasi tignan sa video. Yung bricks, yung 3D wallpaper puwede. So, mostly yung ginagamit ito yung ginagamit sa wait lang, sa mga makeup, ito yung mostly ginagamit na color, yung parang yellow, tapos ito red, royal blue, tapos coffee ba 'to? Coffee or brown. Ito maganda yung pink, maganda din 'to yung pink, 'yan. Ito maganda yung pink, maganda din 'to yung pink, 'yan. Yung ginagawa ko lang dito, thumbtacks lang. Kapag plywood yung wall mo, hanap kayo ng ano 'to, yung area na kung saan sisikat yung araw. Kasi dagdag lighting din yun sa inyo. Tapos, sa inyo. Tapos, ano pa ba? Hmm, yung eto kasi sobrang dali lang, hindi mo na kailangan i-plancha. Kasi hindi 'to biglang ano 'to, nagka-crumple yung effect niya. 'Di tulad sa hard type na felt cloth, nagka-crumple talaga siya. Pero okey naman yung quality niya kasi, ano 'to, napaka-glossy tignan sa video, sobra. Oo, kailangan, eh. Kinareer ko talaga kaya sabi ko i-career ko na 'to. Kaya minsan, um, yung video ko parang nasa studio type ako, pero minsan dinadaya ko lang sa pag-angle. Natutunan ko 'yan sa ano 'to, sa kasamahan ko na mahilig sa ano 'to, mag-photography. Sabi niya, "Wala 'yan sa ano 'to, sa lawak ng space mo or sa ano 'to, sa quality ng camera mo or cellphone mo, nasa diskarte lang 'yan." Ito yung ginagamit ko na lamesa sa lahat ng taste test vlog ko, sobrang liit lang 'to. Yung ginagawa ko parang nilalayo ko lang yung ano 'to, yung camera ko, tapos parang yung angle niya, parang ang lawak ng lamesa niya, pero sa totoo sobrang liit lang, sobrang liit. Tapos yung nagustuhan ko na colors dito, um, yung khaki, kasi parang fresh yung tignan sa video. Khaki, ano pa ba? Maroon, tapos pink. Pink yung nagustuhan ko na color kasi parang na-enhance yung skin tone ko. Yun. Ito, medyo dark kasi yung purple, sobrang dark. Kaya yung mas maganda na ano 'to, color na purple is yung neutral or yung parang pastel type. Yung red, sobrang liwanag niya, sobrang liwanag. Okey din siya sa mga makeup tutorials kaya lang yung red, yellow, orange yun, sobrang liwanag sa video. Lalo na kapag ano 'to, kapag maputi ka, Diyos ko, parang ultimate gluta yung effect sa ano 'to, sa video mo. Yung royal blue maganda, maganda siya kasi dark color siya tapos yung gagawin mo kapag dark yung background mo, mag-light ka na ano 'to, na damit para at least mag-complement sa video mo. Tapos ano pa ba, um, ano pa ba? Ano pa ba puwede i-share ko? Pero yung maganda kapag meron kayong kasama na, magvi-video sa inyo lalo na sa on-site, example, may mag-invite sa inyo na owner na puwede i-video shoot yung
yung store nila. Kailangan mo talaga ng ano 'to, ng kung dun ka mismo mag-video shoot sa store nila, yun ang mahirap kasi, kailangan mo ano 'to, parang ano 'to, scripted na yung sinasabi mo. Gusto mo na sana magsabi ng honest opinion mo, pero siyempre nandun ka. So, kailangan mo maging ano 'to, bias kasi bayad ka, eh, bayad at sponsored ka. Yun ang mahirap. Ilang beses ako nakakagano'n, yung parang sponsored siya pero kailangan kong ibawasan yung ano 'to, yung critical side ko. Yun ang mahirap. Pero kapag ano 'to, yung nakakatuwa kasi kapag sponsored ka, yung ma-appreciate ng owners na, ano 'to, yung effort mo, yung content mo, tapos invite ka uli for their launching or kaya, maging VIP sa kanilang, branch out or yung mga branches nila. Yun na nakaka-amaze tapos magte-thank you sila na dahil sa'yo ano 'to, parang umangat yung sales namin tapos marami na, may idea sa ganito, ganyan. Kasi sabi din nila ano 'to, eh, depende yan kung anong hilig mo, kapag passion mo talaga, makikita talaga ng tao na naging totoo ka sa video mo, sa content mo, 'di ba? O marami akong sinasabi 'di ba? Pasensya na. Yun lang shine-share ko lang yung ano 'to. Actually sobrang marami akong frustrations when it comes sa video. Kaya lang minsan yung emosyon ko hindi ko na lang pinapakita. Parang, iniisip ko lang ano 'to, enjoy ko na lang yung ginagawa ko kahit marami akong mali, marami akong bulol, marami akong madali lang i-edit, eh, madali lang i-reshoot. Basta importante ma-give mo ng tama yung or mabanggit mo lahat ng details when it comes sa product, especially sa pronunciation. Kailangan talaga i-double check mo yung, tama ba 'to, yung pagbigkas ko ng brand niyo or yung product niyo. Kasi minsan yung iba, yung mga arte na kulot na sa ano 'to, eh, sa product nila. Kaya minsan double check mo din or mag-research ka talaga. Magtanong-tanong din sa mga owners, especially sa sponsored, magtanong-tanong ka din. Tapos ako, dati hindi ako nagsasabi na magvo-vlog ako. Minsan nag-on the spot ako, pero ngayon, mostly yung ginagawa ko, nag-initial taste test muna ako bago ko ma-assured na pwede siya for vlog. Kasi minsan kasi kapag nag-vlogs muna ako bago ko ma-assured na pwede siya for vlog. Kasi minsan kasi kapag nag-vlog ako, minsan sasabihin ko, "Ay, parang di ko type 'to, parang ang pangit ng lasa." Kasi lahat naman tayo iba-iba yung ano 'to, yung preference, yung standards natin, ayaw natin matamis, gusto natin matamis, ayaw natin masyadong strong yung coffee, ayaw natin masyadong, madahon, parang gano'n. So, ayun, kapag pasok sa'kin yung initial taste test, yun, mako-consider ko siya na part siya sa upcoming vlogs ko. Pero kapag in-invite kayo, grab niyo na kahit, ano 'to, hmm, kahit mahirap or maraming ano 'to, products na ipu-push nila, go lang. Eh, libre naman, eh, bubusog ka naman 'di ba? At least may nachos, tapos may parang rice meal pa. Sabi ko, "Hala, grabe." Pero yung nakakalungkot lang kasi wala akong available phone na puwede for vlog kaya yung ginawa ko parang i-include ko na lang siya sa ano 'to, sa vlog ko sa Facebook page. Tapos marami akong na-share na groups ng Kaunta Iloilo, Milk Tita Iloilo, ano pa ba, sa Instagram, sa page ko, yun. Dun na lang ako bumabawi. Tapos yun, shine-share ko yung mga promotions nila or may bagong products sa lahat na vlog ko. Kasi marami ka marami ka talaga ano 'to, matutunan as time goes by. Tapos magugulat ka lang ano 'to, napakabilis mo na mag-edit, tapos mabilis ka na mag-catch up sa ano 'to, sa time mo, kung anong oras ka talaga puwedeng mag-vlog, ano yung diskarte mo. Minsan nagre-research din ako or tumitingin din ako sa mga vloggers kung paano sila paano ba 'to, yung terminology nila, yung tinatawag, yung parang, ay, kapag nag-explain ka ng product, parang
ay kaiba 'to. Parang ngayon ko lang narinig yung gano'ng term. Parang professional, pero napaka-natural. Yun, ayan. Ang daldal ko 'no. Sorry guys, Yan sino ba naman masusunod? Yan, malapit na. Thank you guys, sa pagkikinig. Train. Hello, HGR Creatives. Ay, nasa-serve na ba kita? Wait lang, check ko lang Okay, sure. HGR Creatives. Yun. Ay, wala pa. Wait lang, ilang grado? Mababa lang, 450 tapos 475. Yun lang. Hindi masyadong malaki. Yan, panoorin ko muna yung episode mo, HGR Creative, sa bago ko i-subscribe. Ito, nandito ako sa episode na Heal the World. Papanorin ko ang usapang pang check. Ito si Kuya Drinking Nose. Wala naman. Wala lang, gusto ko lang mag-share. Dumaan na po ako sa bahay mo. Ha? Oo nga. Ayun nga. Wait lang, i-subscribe kita. Panoorin ko muna yung ano to, yung episode mo bago ko kasi marami nag-subscribe sa akin pero hindi na count ng YouTube. Pero na-subscribe nila ako. Yun lang, hindi na count. Ano pa ba? Actually, marami nagsasuggest sa akin na ano to, mamukbang. Kaya lang, hindi ako matakaw sa pagkain eh. Hindi ako matakaw. Sobra. Kaya ayoko masayang yung pagkain. Kasi knowing mukbang, dapat ubusin mo talaga. Yung ASMR, tawag doon. Tapos dapat ano to, yung angle ng camera mo maganda. Dapat parang bird's eye view. Yun nga lang, ngayon lang nga ako na to nag-include ng It Yourself na episode. Dahil sa home quarantine. Watch ko muna ano to 8GR Creatives, 3 minutes, 8GR Creatives, 3 minutes yung episode mo. Ilang minutes na ba? Idol. Ay, Mr. Fernandez TV, hello po. Ay, shout out sa iyo. Ay, ikaw ba to, te? Yung kumakanta? Ay, hindi, iba-iba pala. Galing. Sana may recognition lahat ng mga frontliners, no, after ng quarantine. Kasi di biro yung ginagawa nila. Sige, sige. Eto nga, after nito, kakain ako. Ilang beses na ako tinatawag sa baba. Thanks. Oo. Watch ko muna 3 minutes. Okay lang ba, creatives? Para hindi ma-spam. Mag-comment naman ako sa ano to, sa bahay mo. Yan, ilang minutes na lang. Sino bang susunod? Yung pinakamahirap na content, yung ano to, yung mga singers at mga nagda-dance cover kasi yung copyright, yun ang mahirap. Kaya minsan yung iba, nag-acoustic sila para hindi sila ma-copyright. Hindi yung problema eh. Lalo na yung mga reactors, yung anime reactors or mga yun din yung problema nila kasi may issue sila ng copyright. Oo. Alam mo, kailangan talaga i-recognize or bigyan ng honor yung mga frontliners natin kasi
Kasi hindi tulad sa US, grabe yung paglobo ng ano 'to, ng deaths nila dun. At sa Italy, grabe. Eto na, naka-reach na ako ng 3 minutes and 31 seconds AGR create. Eto na, naka-reach na ako ng 3 minutes and 31 seconds AGR creatives. Magko-comment muna ako. Tapos i-like, subscribe. Magko-comment muna ako. Tapos i-like, subscribe. Like, subscribe. Okay, done. History kasi ito ngayon, pwede mo ikwento anak mo. Oo, promise. Alam mo gusto ko talaga sumama sa mga ano 'to, sa namimigay ng goods. Kaya lang yung tinatakot kasi yung kalagayan ko kasi sobrang hina ko sa resistance. Kaya ayokong madagdag sa ano 'to, sa sa ginawa ni Coco Pimentel. Yun, ayoko maging sagabal. Siguro prayers na lang, yung ma-offer ko is prayers. Sana wala ng discrimination kasi nakakaawa yung ginagawa nila. Na sila na yung walang tulog, walang kain, tapos yung suot kasi nila sobrang init pa. Nakita ko nga sa TikTok eh, grabe yung pawis dito ng nurse. Tapos yung pag-form ng goggles dito. Tapos umiiyak na yung nurse pero kailangan niya eh kasi ang sakit daw sa puso na merong namamatay na patient, hindi nila nasasagip. History talaga kasi tingnan mo. Pero feeling ko after nito, matapos na 'to, siguro magiging emotional ano 'to, victory siguro. Ako? Ay, yung gumagawa kasi ng thumbnail ko is yung kuya ko. IT kasi siya. Kinimaster Talents TV, Kinimaster. Nag-avail ako ng 1 year kasi gusto ko matanggal yung watermark. At least ma-avail ko din yung mga premium, ano 'to, premium effects, yun. Tapos yung mga background sound, nag-download ako sa ano 'to, MP3 Juices. Naglalagay ko ng example, happy background music, no copyright. Yun, dun ako nagda-download kasi baka ma-copyright strike tayo eh. Yung iba din, gumagamit sila ng PixArt. Oh, yun, PixArt. Tapos yung iba, gumagamit sila ng green screen. Tapos parang yung background nila parang nasa ibang bansa sila or ibang lugar. Yun. Hindi ko kaya yun, yung green screen. Hindi ako magaling mag-ano 'to eh, mag-arte sa effects, mga gano'n. Siguro umaasa lang ako sa KineMaster, kung anong effects lang available sa'kin, yun. Hindi ka na gagastos. Oo, oo, hindi ka na gagastos, dito na lang. Yung iba din kasi depende din kasi iba kasi gumagamit sila ng camera tapos sa laptop na sila nag-e-edit. Ako nahihirapan ako sa laptop eh. Ito madali lang, sa cellphone lang, gaganon ka lang. Kaya yun, pagtiyagaan talaga. Kasi kapag vlogger ka, kailangan mo talaga matutunan yung editing. Kasi mahal din yung bayad sa editor eh. Oo, kaya 'di ba? Kaya naman ng apps eh. Pero yung iba talaga, career na career. Meron pala talagang green screen, meron pa silang dami pa silang ano 'to, may ginagawa. Yung TikTok din, marami kang matutunan sa TikTok kasi lalo na sa editing style. Kaya mostly yung mga vloggers na maganda yung pagka-edit nila, dun nila natutunan sa TikTok. Yan, malapit na pala guys, yan. After nito guys, kakain muna ako at thank you talaga sa sa ano 'to, sa pagtambay dito. Pasensya na madaldal ako. Ano pa ba yung apps na ginagamit? Ito kasi yung iba, may technique sila paano tanggalin yung watermark eh, kahit hindi sila mag-avail ng premium. Hindi ko lang alam kung paano. Yung watermark eh, kahit hindi sila mag-avail ng premium. Hindi ko lang alam kung paano. Pero nakatakot yun kapag ano 'to,
May ginagamit ka na something na APK tawag do'n. Walang kakain. Tinatawag na ako do'n, Diyos ko. Papatayin ako ng mama ko. Baka i-SS niya ako ng napakaraming ano 'to, sampal. Ano, kain o vlog? Mamili ka. Baka pakain niya sa'kin yung ring light ko, 'di ba? Mahirap 'to, mag-grounded pa ako. Ayan, 1 hour na ako. Uy, thank you. Abot ako ng 1 hour. Thank you, salamat. Thank you, Lord. Hindi hindi nag-ano 'to, nagloko-loko yung internet ko. Guys, thank you so much sa lahat po. Thank you. Oo, yun, APK. Mag-e-end stream na ako, kakain na din ako. So, thank you so much, guys. Love you all. Keep safe. End stream na ako.